Hi, beautiful people. Magandang araw sa inyo. Meron pa tayo isang interesting topic ulit na di-discussin dito. Tungkol din po ito sa breathing. At don't forget to subscribe, like, and comment. Plus, pindutin nyo na rin po yung notification bell para ma-update kayo sa aking upcoming videos pandarating. Magandang araw sa inyo at meron lang po ako siya shoutout. Ito po sila Jaime Jr. Badajos, Norman Villarosa, Justin Domingo, Enoch Discudido, Felix Inglaterra, BHE Sapampalay, Backyard, Malolos Bulacan, at saka po si Mr. Homer Agunod. Shoutout po sa inyo. Ito po yung tanong ni Justin Domingo. Sir, baka sakaling matulungan niyo ako, meron po ako 3/4 Kelso, 1/4 McLean Hatch na hen na i-cross ko sa lemon sweater na cup. Lahat po ng anak nanalo. Pero isa lang natira na anak na lalaki, yung pinakamabilis pumatay. Ang kaso sir, ito lang pong inahin ang natira sa akin ay yung isang anak na lalaki na nanalo ng fastest kill. Ang tanong ko po sir, gusto ko pong sanang mailak ang genes ng bloodline ko at mapadami ang family nila dahil napakaganda record sa amin, hindi po kasi nagsusugat yung mga anak tiway po. Okay. Hindi ka pwedeng mag-close ng genes kung hindi full brother and sister. Saka isa pa, walang pedigree ito mga linyada mo. Ngayon, kung gagawa ka uli ng linyada na sinasabi mo kung pwede mong ibalik doon sa natira pang ama ng isang nanalo, eh pwede mong ibalik yung magtsuhin. Yung tsuhin niya doon sa kanyang pamangkin na babae, pwede mo ibalik para ma-maintain mo yung linyada. I-breed mo sila at pag sila'y binirid mo, mag-aanak sila at subukan mo. Pag nagpanalo, saka ka maglagay ng pedigree. Kasi sa ganyang method kasi, binubuhay mo uli yung linyada nila, hindi nawawala. Wala yung pinakaiba kasi doon sa meron kang original na materials. Diba? Namatay yung nanay. Ngayon, ang gagawin mo dyan ay pwede mong para mabuhay mo yung dugo ng nanay ay yung anak niyang babae doon may babalik sa tiyuhin. Ganun po yun. Ganun ang pagkuha pagka yun namamatayan na isang parteng materyales na original. Yung anak nung original, ibabalik nyo doon sa mga kapatid. O kaya sa tiyuhe, bahala na kayo. Basta ibabalik nyo para hindi mawala yung isang parte ng inyong original na materyales. Ganun po yun ang pagbabalik. Okay. Sa mga tuwid, itong sinasabi mong nagpanalo sa'yo, maganda to, nakuha mo na yung genes nila. Ang problema nito, hindi ka pwedeng mag-lock ng genes ng hindi full brother and sister. Kasi hindi mo naman sinabi dito, kung may mga kapatid pa yung babae o wala na, sabi mo, ito na lang ang natira. Ngayon, tatandaan nyo lagi, pag kayo ay mag-breed, ay lagi kayo magtitira ng isang pares. Para hindi kayo nawawala ng linyada. Kasi ang hirap pagbalik. Gagawa na naman kayo ng isang taon para makabalik, para makagawa na uli kayo. Huwag nyo kasing isipin yung ilalaban nyo o magkakapera kayo. Nagbibreed ka eh. Natural, magtira ka. Ba't mo ibebenta lahat at ilalaban mo lahat? E di walang natira sa'yo. Ganun po yung nagbibreed ng manok. Lagi kang nagre-reserva ng linyada. Lagi meron kang full brother and sister kada henerasyon. Kung ano mo nang mangyari ay meron ka. Meron kang naiwan. Hindi yung uubusin mo lahat. Paano ka makakagawa kung ubos na? Di gagawa ko uli ng original.
Magaling kung buhay yung original na magulang. Eh kung namatay, paano na? Hindi mo may babalik. Tatandaan nyo lagi kayong mga breeder ng manok. Pag kayo ay magbibreed ng manok, lagi kayong magtitira ng isang magkapatay na poor brother and sister sa makabilang parte, sa hen side at saka sa calf side. Lagi kayong magtitira. Ano man ang maging problema, doon sa magulang ay meron na kayong nagawa. Importante ay nagkaanak yung original nyo. Yun ang importante sa breeding. Okay? Maraming salamat sa iyo, Mr. Justin Domingo. Ito naman po ang tanong ni Enoch Discutido. Good day, sir. Ask ko lang po, nag-breed ako ng half-brother sister. Yung magiging anak nila, pwede bang ibalik sa magulang nila para 3-4, 1-4, pwede ba ito sa half-brother, half-sister? Okay. Yung half-brother, half-sister, yan ang tinatawag na criss-cross mating. Ito yung diniscuss ko dati sa aking recently videos. Half-brother, half-sister. Dito kasi sa half-brother and sister, dito kasi mas pinapaboran ng genes yung anak na lalaki dito sa half-brother and sister. Ang pagkakaintindi ko rito, dito ka kukuha ng brood cap. Kasi yung inherit ng magulang ay doon pumupunta ho sa stag, hindi ho sa inhen. Sa pagkakaintindi ko, sa aking opinion, ito dito kayo kumuha ng mga brood cap. Sa pagkakaintindi ko sa akin. Kasi itong half brother and sister, hindi pwede maging 3-4 to kung hindi ka magla-line breed nga. Panakin mo muna sila. Pero sinasabi ko na lagi, the power of selection is your weapon. Kailangan magaling kang maxillate pag gumawa ka nito. Dapat talastas mo lahat yung mga breeding ng manok mo, kung ano yung mga record, kung ano yung mga fighting style, kung number of fights divided by the number of wins, doon ako ko yung percent ng winning line. Tandaan po natin, yung number of fights divided by number of wins, ay doon po kinukuha ang winning percentage. Tandaan po natin yun. Pwede ito, walang problema rito, half brother and sister, pinakamaganda ito. Kasi ito talaga ang pinaka-safety kung kayo mag-uumpisa, kasi nga hindi masyadong intense inbreeding. Ang ibig sabihin ko, hindi masyadong malapit na malapit. Pero ang ibig ko sabihin dito, pag kayo gumawa nito, ang nagiging produkto nito ay ang stag. Dito kayo kumuha ng brood, stag o cow. Okay, Mr. Enoch Discutido, hindi ko na pwedeng habaan to kasi genetics to. Eh, kung papaliwan ko sa inyo, aantokin kayo, mahaba salay-sayin nyo to. Okay, sa sinintipid ko na lang para maintindan ng lahat yung makikinig sa akin dito. Maraming salamat po. Ito po naman si Felix Inglaterra. Good day po, Sir Canlas. Thank you po sa lahat ng mga info nyo about breeding. I-apply ko na po sa manukan namin. Mabuhay po kayo watching here in Dubai. Shout out sa inyo sa Dubai, mga Pinoyan. Magandang araw sa inyo. Ako po si Felix E. Sir. Pa-shout out naman po sa BHE sa Pampalay Backyard from Malolos, Bulacan. God bless po, please. More video and tips. Shoutout po sa mga taga Malolos, Bulacan. Shoutout po tayo. Ako dyan sa inyo lahat. Stay safe. Okay. Oh, good day po, Sir Canlas. Ako po ang manukan ko po ay mabuhay po kayo watching here in Dubai. Okay. Maraming salamat po sa compliment. Ito po si Homer Agunod. Sir Idol, ask ko lang po, pwede bang nating ilaban ang 7-8 and 1-8. Okay. Wala pong gumagawa po nito na 7-8 and 1-8. Wala pong gumagawa nito.
Homer Agunod, ang 7, 8, and 1, 8, ito po ay materyales. Ito ay ginawa mo sa loob ng kulang-kulang 5 taon. Halimbawa, yung sinasabi ko 7, 8, 1, 8, nag-umpisa ka ngayon, 2021, makukuha mo itong 7, 8, 1, 8, 2026. Ito ang sinasabi kong 7, 8, 1, 8. Ito yung tinatawag na line breeding, kung tawagin. Mr. Homer Agunod, ito yung first year mo, 50-50, tapos yung 50-50 mo, binalik mo yung anak na babae doon sa tatay. Tandaan po natin yung anak na babae, dugo po yun ng ama. At yung pong anak na lalaki, yung istag na tinatawag, ay dugo po ng inahin. Pag binalik po natin yun, yung po ay magiging 3/4 backside at 3/4 handside. Okay, pag binalik mo uli yung 3/4, yung 3/4 handside, 3/4 cockside, ang ibig ko po sabihin uli, yung 3/4 na pulit, dugo po yun ng ama, ay binalik po natin uli, ay magiging 7/8 cockside, 1/8 handside. Ngayon po, yung anak na 3/4, yung 3/4 po na 3/4 ng handside, binalik po natin doon sa magulang na nanay niya. Kasi po ito po 3/4, ay istag po ito, ay dugo po ito ng ina. Kaya binalik po natin yung 3/4. Binalikin mo natin ang pedigree. So, ang magiging anak po nila ay 7/8, 1/8 na cockside. Ang ibig sabihin po, 7/8 na cockside, kakaunti na lang po ang influence ng handside, 1/8 na lang po. Dito po naman tayo sa kabilang parte, sa 7/8 cockside, excuse me, 7/8 headside, ay kakaunti na rin po ang influence ng cockside. Ganito ang sinasabi mong 7/8 and 1/8. Sana na naliwalagan ko kayo lahat sa mga papapaliwanag ko sa inyo, sa mga baguhang breeder dito na gusto matuto, mag-subscribe sa akin. At nandito lang ako lagi para sa inyo. Tandaan niyo lagi, breeding is an art. Okay, maraming salamat po. Good day. Please don't forget to subscribe, like, and comment. At pakipindot na rin po yung notification bell para po sa aking upcoming videos. Maraming salamat po sa inyong lahat.